Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Moy. Taong 1990, Bulusan, Sorsogon. Itong mga panahong ito, merong nakilala si Moy na isang ermitanyo sa paanan ng bulkan ng Bulusan. Papaano niya nakilala ang ermitanyo? Pinapunta siya dito ng isa sa mga kakilala niyang albularyo upang doon na magpagamot ng kanyang karamdaman. Wala kasing nakakapagpagaling sa sakit ni Moy. Pinagpasapasahan na siya sa kanila. Gawa ng ni isa sa mga albularyo roon, walang nakakaalam kung bakit nagsusuka at nagdudumi siya ng dugo tuwing sumasapit ang 3:00 ng hapon. Iisa na lang ang pag-asa noon ni Moy at yon ay makilala ang ermitanyo sa ilalim ng paanan ng bulkan ng Bulusan. Bagaman walang eksaktong lokasyon ng tinuturo ng mga albularyo, naglakas loob na siyang pumunta rito. Sa isip-isip niya, mas mabuting may gawin siya kesa naman tumunganga. Kapag umaga, naglilibot si Moy sa paanan ng bulkan. Labis-labis ang kanyang pagbabakasakali na masisilayan niya ang nasabing ermitanyo, subalit palagi siyang bigo. Halos dumating na nga noon sa puntong ibigay na niya sa mga tumutulong sa kanya ang yaman ng kanilang pamilya, mahanap lamang ang ermitanyo. Bukod kasi sa karamdaman noon ni Moy, maging ang oras ay kalaban niya na rin. Binigyan na kasi siya ng taning ng isang albularyong kanyang nakausap ukol sa kanyang karamdaman na meron na lamang siyang 5 buwan upang mabuhay. 2 buwan dito ang naging palugit sa kanya sa paghahanap sa nasabing ermitanyo. Yon ang labis niyang ikinakatakot, lalo pat may mga anak pa siyang maliliit. May mga pagkakataon ding sumusuko na siya noon pero paulit-ulit siyang binibigyan ng lakas ng kanyang asawa at mga anak. Isang araw, habang patungong bulkan itong si Moy, meron siyang nakasalubong na isang lalaki na may hila-hilang 2 kambing. Yukong-yuko na ang balikat nito dahil sa sobrang katandaan. May isang pusang kulay puti din yung kasama na halos patuloy na sumusunod sa matanda saan man yon magpunta. Dala ng awa ni Moy, nilapitan niya ang matanda upang ito ay kausapin. "Tang, saan niyo ho dadalhin ang mga kambing na yan? Ihahatid ko na ho kayo." Pagmamagandang loob ni Moy sa matanda. Ay nako, wag na iho. Alam kong marami ka pang gagawin. Sige na, gawin mo na yung trabaho mo. Nang marinig ito ni Moy, mas lalo pa siyang nagpumilit na tulungan ng matanda sa kadahilanang kitang-kita niya ang paghihirap nito. Ayaw na ayaw niyang makakita ng naghihirap na matanda, gawa ng minsan na niya yung naranasan sa kanyang sariling magulang. Dumaan din sila sa matinding hirap bago nakaahon kahit papaano. Ilang minuto pa ang lumipas dahil sa pagpupumilit ni Moy, napilitan na ang matanda na sundin ang kanyang kagustuhan. Sa pagbagtas nila ng daan patungong baryo, doon niya napag-alaman na ibibenta pala ng matandang yon ang dala nitong kambing. "Sige tatang, tutal binibenta niyo naman yan. Ako na lang ang bibili. Ayos ho ba yun? Pag-usapan natin ang presyo pagdating natin sa bahay ko." Wika ni Moy matapos nitong marinig ang sinabi ng matanda. Sa pagdating nila sa kanyang tahanan, agad naman niyang kinuha ang dalang kambing ng matanda. Pinaupo niya ito sa loob at itinuring na isang bisita ng kanilang pamilya. Bago niya samahan ng matanda pabalik sa bahay nito, sinigurado niyang busog yon at masaya.
Dahil sa limitado lamang ang oras noon ni Moy, kung kaya't hindi na sila nagpaabot ng hapon sa kanyang tahanan. Iho, maaari bang bilhan mo muna ako ng alak sa sentro? Hindi kasi ako nakakatulog tuwing gabi. Kailangan kong uminom ng alak para antukin. Wika ng matanda habang sila'y naglalakad papalabas ng kanyang tahanan. Pagkarinig nito ni Moy, dali-dali naman siyang sumang-ayon sa sinabi nito. Kahit malapit na noong sumapit ang tanghali, pinili niya pa ring sundin ng matanda. Hindi niya alam pero malakas ang kanyang kutob na kilala nito ang ermetanyong kanyang hinahanap. Sa pagsapit ng alauna, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungo sa paanan ng bulkan. Medyo kinakabahan na siya noon, gawa ng papasapit na ang oras na kanyang kinakatakutan. Napakamapanganib para sa kanya na abutan ng sakit sa daan, gawa ng may mga pagkakataong siya ay nahihimatay sa tuwing inaatake siya nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, pansin na pansin na noon ng matanda ang malabutil na pawis ni Moy sa muka. Huwag kang mag-alala, iho. Tinulungan mo ako, tutulungan din kita. Hindi ba't hinahanap mo ang ermitanyo? Sumunod ka sa akin at ituturo ko ang bahay niya. Wika ng matanda nang hindi na nito maatim ang kabang kanyang nararamdaman sa katawan ni Moy. Dahil sa sinabi nito, bigla naman siyang nabuhayan ng loob nang marinig niya ang mga katagang yun. Pinaulit niya pa ang sinabi noon ng matanda sa kadahilan ng hindi siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Nang makumpirma niyang totoo yun, halos maglulundag na noon si Moy sa tuwa dahil sa sobrang kasiyahan. Tila ba ang lahat ng kanyang kabang nararamdaman ay bigla na lamang naglaho, gawa ng sa tinagal-tagal niyang paghahanap, nagbunga na din ang kanyang sakripisyo at paghihirap. Sa pagdating nila sa isang kubong malapit sa paanan ng bulkan, bigla namang napatanong noon si Moy sa matanda kung nasaan ba ang eksaktong tahanan ng ermetanyo. Ilang beses na kasi siyang luminga sa paligid, subalit wala siyang nakitang bahay na malapit sa lugar na yon. Huwag mo munang isipin yung problema mo. Pumasok ka muna rito at magkakape tayo. Mamaya na natin siya puntahan dahil nasisiguro kung meron pa yung trabaho. Sagot ng matanda matapos naman itong marinig ang kanyang mga katanungan. Dahil sa sinabi nito, hindi na nakaangal pa si Moy. Mas pinalawak niya pa noon ang kanyang presensya sa kadahilanang nasisiguro niya na nagsasabi ng totoo ang matanda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inabutan siya nito ng isang basong naglalaman ng tsaa na animoy may halong ugat ng mga halaman. Sinabihan siya ng matanda na inumin ang bagay na yon para naman kahit papaano maibsan nito ang kanyang iniindang karamdaman. Bagaman hindi kilala ni Moy ang matanda, pilit siyang naniwala sa bawat kataga nitong inilalahad sa kanya. Pagkainom niya ng iniabot nitong inumin, laking gulat na lamang niya nang makaramdam siya sa kanyang katawan ng kakaibang kaginhawaan. Matapos yan, dahan-dahan siyang napatingin sa matanda at kasabay nito ang kanyang pagtatanong ng, ano ho yung ipinainom ninyo sa akin? Gamot yon, iho. Paunang lunas sa sakit mo. Huwag kang mangamba kahit sumapit pa ang 3:00 ng hapon. Hindi ka atakihin ang karamdaman mo hanggat nananalaytay sa iyo ang gamot. Mananatili kang maayos. Sagot naman ito sa kanya. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong nagpakilala sa kanya bilang ang ermetanyo na ilang araw na niyang hinahanap.
Pagtapik ng matanda sa balikat nito, laking gulat na lamang ni Moy nang masipat niya yung tumayo ng tuwid. Halos gulat na gulat siya, gawa ng ang buong akala niya baldado na ang matanda. Ni hindi niya inaasahan itong makakatayo ng tuwid sa kadahilanang nasisiguro niya noong una niya yung makita na wala yung kakayahan para gawin ang bagay na yon. Maya-maya pa, mas lalo pang nanlaki ang mga mata ni Moy nang masipat niyang nawawala ang kulubot ng balat nito sa buo nitong katawan. Sa isang iglap lamang, tumambad kay Moy ang matanda na halos ibang-iba na ang katayuan noong mga panahong una niya yung nasilayan. Mahirap mang paniwalaan pero nasisiguro niya hindi siya pinaglalaroan ng kanyang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan namang lumapit sa kanya ang matanda kasama ang alaga nitong pusa. Alam mo ba, Moy, kung ba't ka nagkakaganyan? Tanong ng ermitanyo sa kanya. Hindi ho eh. Sa totoo lang, matagal ko nang hinahanap ang kasagutan sa karamdaman kong ito. Alam niyo ho ba kung ano ito? Nanlulumong sagot naman niya sa ermitanyo. Nang marinig ito ng matanda, ngumiti lang naman yon habang hinahawakan siya sa balikat. Matapos ang kanilang pag-uusap, ginabayan siya nito patungo sa looban ng silid. Hindi naman umimik noon si Moy, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na gagamutin na siya nito. Nang marating na nila ang silid ng matanda, agad naman siya nitong pinahiga habang banayad na hinihilot. Nagtagal din ang paghilot nito sa loob ng 2 oras hanggang sa dumating ang puntong inilahad na nito sa kanya na tapos na ang pauna nilang panggagamot. Moy, bumalik ka rito bukas. Dalhin mo itong isang kuting ko rito. Pakainin mo sa inyo at huwag mong hayaang mawala ito sa iyong paningin. Tandaan mo, Moy, itong kuting ang magsisilbi mong mga mata upang makita ang iyong totoong kalaban. Tatapatin na kita. Hindi isang ordinaryong kaganapan ang nangyayari sa iyong katawan. Ito ay kagagawan mismo ng mga nilalang na tinatawag na sidapawaan. Seryosong paalala ng ermitanyo. Dagdag pa nito na ang mga sidapawaan ay isang uri ng mga nilalang na kumakain ng tao. Nag-ugat ang mga ito sa isang tribo na kung saan sila ay sumasamba sa bathala ng muling pagkabuhay ng mga nilalang sa mundo. Hindi naman talaga orihinal na masasama ang nilalang na yon, bagkus ay biktima lamang sila ng mga demonyo na nanghimasok sa kanilang angkan. Magmula noong napangibabawa na ang kanilang tribo ng mga masasamang espiritu, doon lumaganap ang isang karamdaman na kahalintulad ng karamdaman ni Moy. Upang maalis ang karamdamang yon, nadiskubre nila na ang lunas ay sa pamamagitan ng pagkain ng karne ng tao. Likas na matatalino ang mga sidapawaan kung kaya't nagamit nila ang kanilang karamdaman bilang kalakasan. Sa pamamagitan ng karamdamang yon, nauunti-unti nila ang kanilang mga biktima hanggang sa dumating ang puntong malaya na nila yung makuha. Ayon pa sa ermitanyo, na bagaman kahalintulad ng mga sidapawaan ang mga ordinaryong aswang, malayong malayo ang kakayahan ng mga ito. Kung ang mga ordinaryong aswang ay naaapektuhan ng selyo ng isang tahanan, kasalungat nito ang mga sidapawaan. Kaya nilang manghimasok sa kung kani-kaninong bahay, may selyo man yon o wala. Ang tanging nakakapagtaboy lamang sa mga ito ay ang mga pusang naninirahan sa isang tahanan. Labis na naniniwala ang ermitanyo na sa pamamagitan ng pag-aalaga ng pusa, maitataboy ang mga nilalang na yon. Ayon pa sa ermitanyo na
Maraming abilidad ang mga sidapauan na siyang nagiging mahirap para sa mga ordinaryong manggagamot na matukoy ang eksaktong pag-atake nito. Subalit gayunpaman, sa kabila ng katakatakot na abilidad ng mga nilalang na yon, madali lamang makontra ang abilidad ng mga ito kapag alam ng isang manggagamot ang gagawin. Hindi kayang makapaminsala ng mga sidapauan sa isang nilalang kung hindi ito tuluyang nilamon ng ibinigay nilang karamdaman. Matapos itong mapag-alaman ni Moy, kahit papaano'y napawi ang kanyang pagkabahala sa sarili. Sa isip-isip niya, mapalad pa rin siya, lalo pat nagawang maagapan ng ermitanyo ang kanyang karamdaman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, tuluyan na ngang nagpaalam si Moy sa matanda. Nangako itong sa pagbalik niya kinabukasan, magdadala siya ng napakaraming alak bilang pasasalamat. Pangako mo yan, Moy, ha? Alam mo, galit ako sa taong sinungaling. Kapag meron kang inilahad sa akin, kailangan mo yung panindigan. Sagot naman ng matanda matapos nitong marinig ang kanyang binitawang pangako. Makakaasa ho kayo, Tang. Magdadala ako niyan. Sagot naman niya rito. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, bitbit niya ang isang kuting na kulay itim. Tuwang-tuwa noon si Moy sa kadahilan ng ramdam niya sa kanyang sarili ang dahan-dahang pagbalik ng kanyang pagkahilig sa hayop. Magmula kasi noong namatay ang alaga ni Moy na pusa sa kanila, nangako siyang hindi na siya mag-aalaga pa. Kinagabihan noong araw, naging maayos naman ang lahat. Mariin niyang tinandaan ang mga paalala sa kanya ng ermitanyo upang hindi siya malagay sa alanganin. Palagi niya ding daladala ang pusang ibinigay nito sa kanya saan mang dako siya ng bahay nila magpunta. Sa paglalim ng gabi, habang nasa kasagsagan siya ng pamamahinga, bigla na lamang siyang nagising nang maramdaman niya ang pagkalmot ng pusa sa kanyang muka. Dahil sa sakit na naidulot ng kuko nito, agad naman siyang napahawak sa kanyang pisngi habang nagmamasid sa buong paligid. Pagsilay niya sa parte ng kanyang silid na kinaroroonan ng gasera, bumungad sa kanya ang isang nilalang na hubot-hubad at halos sumayad na ang ulo sa bubong ng kanilang bahay. Wala itong buhok sa katawan at meron yung napakaputlang mga balat. Nanlilisik din ang mga mata nito at meron yung matatalas na pangil. Walang ilong ang nilalang na yon, maging ang tenga na siyang naging dahilan kung bakit hindi ito nakakarinig ng mga bagay-bagay. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Moy, kitang-kita niya ang kuting na panayang pag-angil sa harapan ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman niyang nasipat ang dalawa pang sidapauan na pumasok sa loob ng kanyang kinaroroonan. Galit na galit itong nakatitig sa kanya pero hindi ito nakakalapit dahil sa pusang ibinigay ng ermitanyo. Pagsugod ng pusa sa mga nilalang na yon, bigla naman itong nagsitakbuhan hanggang sa dumating ang puntong naglaho na yon sa kanyang paningin. Ang labis pa na ipinagtataka noon ni Moy ay sa kabila ng laki ng mga nilalang na yon, ni katiting na ingay sa loob ng kanilang bahay hindi nito nagawa. Dahil sa mga pangyayaring kanyang nasaksihan, halos wala na siyang naging maayos na tulog hanggang umaga. Pagtungtong ng bukang liwayway, laking gulat na lamang ni Moy nang makarinig siya ng mga pagsiiyakan ng kanilang mga kapitbahay. Pagtungo niya roon, tumambad sa kanya ang anak ng pamilya doong wala ng buhay. Nakanganga ang bata, napakainit ng katawan at nakataas ang dalawang mga kamay nito na parabang nagpupumiglasyon bago ito tuluyang nawala ng buhay. Nang makausap ni Moy ang ama ng biktima,
Doon niya napag-alaman na kagaya nila, wala din yung alagang pusa. Sa pagsapit ng umaga, agad naman siyang tumungo sa bahay ng ermitanyo upang ikwento ang mga bagay na naranasan niya. Nang marinig ito ng matanda, agad naman itong inilahad sa kanya na maaaring anihan na ng mga sidapauan noong nagdaang gabi. Ayon sa ermitanyo, maaaring ibang uri ng karamdaman ang naranasan ng batang yon, kung kaya't maging si Moy, hindi natunugan na isa din yung biktima ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, halos manginig naman ang kabuuan ng kanyang katawan, gawa ng hindi niya lubos maisip kung ano ang kanyang magiging sitwasyon kung sakali mang hindi niya nahanap ang ermitanyo. Hayaan mo na yun, Moy. Ganyan talaga ang buhay. Hindi ko sila masisisi sapagkat nagpapakita lamang ako sa mga taong karapat-dapat mabuhay sa mundo. Kapag hindi nila ako nakita, ibig sabihin masasama sila. At ang masasama ay dapat lamang ipakain sa mga sidapauan. Huwag mo akong husgahan sapagkat katulad mo, hindi mo rin alam ang aking nakaraan. Pumasok ka na. Mag-uumpisa na ang ating ikalawang gamutan. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na nabuo sa kanyang isipan na alamin ang anino sa likod ng masayang pamilya ng batang namatay. Labis ang paghahangad noon ni Moy na mapatunayan ang sinasabi ng ermitanyo nang sa gayoy wala siyang maramdamang pagsisisi sa kanyang sarili. Habang ginagamot siya ng ermitanyo, doon niya napag-alaman na hindi lang pala siya ang nagawa nitong mailigtas sa mga kamay ng sidapauan. Sa pagkakatanda nito, nasa pang-100 na si Moy na nagpatingin at nagpagamot sa kanya. Lahat ng mga taong yon ay nanggaling sa iba't ibang panig ng lugar na sakop ng Sorsogon. Ipinagtapat din sa kanya ng ermitanyo na ang pinakapangunahing kakayahan nito ay magbigay ng lunas sa mga taong hindi alam ang kanilang totoong karamdaman. Matapos siyang mahilot ng matanda, ibinili nito sa kanya na kahit na anong mangyari, huwag niyang iwawala ang kuting na ibinigay nito. Hindi lang kasi yun makakatulong sa kanya, bagkus ay sa kabuuan ng kanyang pamilya. Sa pagtayo ni Moy sa higaan ng matanda, agad naman siya nitong pinainom ng maligamgam na tubig na merong ugat ng kawayan. Pinaligo din siya nito sa isang batis upang tuluyang maikalas sa kanyang katawan ang marka at bakas ng mga sidapauan. Bagaman magaling na itong si Moy, kinakailangan niya pa ring magpabalik-balik sa tahanan ng matanda araw-araw bago tumungtong ang 3:00 ng hapon. Ang tanging pakay niya lang sa lugar na yon, maligo sa batis at magdasal sa gilid nito. Kinakailangan niya ding maunawaan ang takbo ng buhay at kamatayan ng bawat nilalang. Leksyon yon na nanggaling sa ermitanyo para sa lahat ng taong natutulungan nito. Sa paglipas ng araw, tuluyan nang nawala ang karamdaman ni Moy. Lahat ng taong nakatira sa kanilang lugar ay hindi makapaniwala sa kadahilan ng inaakala nila noong hindi na yun magtatagal. Marami na din sa kanya noong nagpasama sa bahay ng matanda, pero sa hindi malamang dahilan, hindi natatagpuan ni Moy ang bahay nito kapag meron siyang kasamang ibang tao. Huli na niya noong nalaman na tanging siya lamang ang pinahihintulutan ng ermitanyo na makasilay sa mumunti nitong kubo. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't itinigil na ni Moy ang kanyang pagtulong sa kapwa. Ipinaubayan na lamang niya yon sa ermitanyo, gawa ng yun naman talaga ang magpapasya sa bagay na yon. Labis din noong naniniwala si Moy na sa tamang tao, tutulong ito.
Alam din niyang walang kakayahan ng ermitanyong yon na tumulong sa lahat ng taong kanyang kakilala. Kung gagawin kasi ito ng matanda, para na niyang inako ang trabaho ng Panginoon. Sa pagpapatuloy ng pagligo ni Moy sa batis, marami na siyang nakitang nilalang. Mas lalo pa siya noong napalapit sa ermitanyo, gawa ng araw-araw silang nag-uusap at nag-iinuman. Maniwala kayo o hindi, magmula noong gumaling si Moy, walang araw na hindi siya nakakasilay ng mga sidapauan. Ang iilan sa mga ito ay nagbabalat kayo bilang tao upang makihalubilo sa kanilang baryo. May mga pagkakataon ding nakakasalubong niya yon kapag gabi, ngunit hindi siya nito gaanong pinagtutuunan ng pansin. Doon din na pag-alaman ni Moy na sa kanilang lugar, mas marami ng dihamak ang mga sidapauan kung ito ay ikukumpara sa bilang ng mga ordinaryong tao. Ayon sa ermitanyo, hindi nagkataon ang bagay na yon sapagkat sa baryo nila Moy sa Sorsogon, malapit lang ang tribo ng mga ito. Yon ang naging rason sa kanya ng ermitanyo kung bakit sa loob ng mahabang panahon, hindi yon umalis sa tahanan nito. Pero alam niyo ba na dahil sa pangyayaring yon, hindi na inalis ni Moy sa kanilang tahanan ang pag-aalaga ng pusa. Animoy naging responsibilidad na nila ito sa paniniwalang yon ang magliligtas sa buhay ng bawat isa sa kanila. Lahat ng pusang kanilang inaalagaan nanggaling pa sa kuting na ibinigay ng ermitanyo sa kanya. Kahit ilang taon na ang lumipas, sariwang-sariwa pa rin noon kay Moy ang mga pangyayaring muntik na niyang ikamatay dahil sa sakit na ibinigay sa kanya ng mga sidapauan. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig tong lahi ng sidapauan, tapos yung kakayahan nila na unti-unti kang papatayin hanggang sa manghihina ka na lang. Alam nyo, parang sakto din na nakilala niya yung ermitanyo kasi yung gabi na yon nung binigay sa kanya yung kuting, galing kuting lang yung pangontra sa mga lahi na to. Yun na yung oras ng anihan. Siguro kung hindi sa kanya nabigay yung kuting ng ermitanyo, malamang sa malamang wala tayong kwentong ganito kasi yung palang na taon niya, patay na siya. Ang galing lang, sobrang galing nung pagkakatagpo nila ng ermitanyo. Tsaka nabanggit din sa kanya ng ermitanyo na hindi ito basta-basta nagpapakita kung kani-kanino. Isipin ninyo, ganun kataas ang level ng mga ermitanyo pagdating sa mga panggagamot tsaka mga lihim na karunungan. Kasi kaya nilang magtago kaya nilang gumawa ng sobrang lakas na sabulag para hindi sila makita ng mga taong karapat-dapat nilang gamutin. Swerte lang to ni Moy kasi mabuting tao to, kaya medyo humaba pa yung buhay. Tsaka update ko lang kayo, buhay pa to at ang tawag na sa kanya Kamoy. Diba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.